Welcome sa zip9.com. In this video, tutuloy natin ating series about GeoGebra. No? And in this video ay mag-aaral tayo kung paano gamitin yung perpendicular bisector tool tsaka angle bisector tool. No? So, yun yung pinaka-main lesson natin. Of course, gagamit tayo ng other tools na mga napag-aralan natin before. No? So, we are continuing our tutorial on GeoGebra, free software. No? Free yan. You can go to geogebra.org tapos i-download nyo. No? So, whether you're using Windows, Linux, or Mac, no? Madadownload nyo yan from the website. No? Sa website nila. Now, in this video, hindi natin kakailangan yung algebra view katulad ng mga previous video natin. So, tatanggalin muna natin siya. Hindi natin kailangan yung axis tsaka yung grid. No? So, tanggalin natin yung mga yan muna. Particularly, in this video, gagamitin natin yung perpendicular bisectors ng side ng triangle tsaka angle bisectors. No? So, ano kaya mangyayari pag kinuha natin yung una, perpendicular bisectors ng sides ng triangle? Titignan natin kung ano mangyayari. So, gagawa muna tayo ng triangle using the segment tool. So, click natin yung segment tool and then click 2 points. Click here and then click here. Tapos, click din natin itong itong point na to and then another place on the window. Tapos, yung point na to and then point na to. Click din natin. Okay. Next, we name the vertices, no? Yung pangalan niya, no? Kuwari ito point P, but we will rename it to PQR. So, right-click natin and then palitan natin ng P. Then, palitan natin ng Q. And then, right-click ulit. Palitan natin ng R, no? Okay, so, pwede natin i-move yung point, no? Using the move tool. Pwede natin i-move yung mga points. Tsaka yung mga labels, syempre. Or the segments. Pwede na natin i-move. Okay, so kunin natin yung perpendicular bisectors sa mga sides. So magkaiba yung perpendicular line na pag-aralan natin before, no? Tsaka yung perpendicular bisector. Perpendicular bisector bisects the line, no? Bisect, ibig sabihin hinahati niya. So dito siya dadaan sa gitna. At the same time, perpendicular siya dun sa line segment na yun, no? So a line perpendicular bisector of PQ is a line passing through the midpoint of PQ, nagpapasok sa midpoint and also perpendicular to PQ. So, paano gagamitin yung perpendicular bisector? Select 2 points. So, pwede akong PQ or yan. Click P and click on Q. So, yan na yun. Perpendicular bisector. Or I can also click 2 or 1 segment, no? So, click ko tong segment na to. Yan. And then, i-click ko itong segment na to. Okay. So, ano napapansin nyo? Oh, mukhang nag-intersect sila, no? At a particular point. So, ito. Okay. In fact, totoo yan, no? So, whatever the shape of your triangle, talagang nag-intersect yung mga perpendicular bisectors yan sa isang point. No? So, using the intersect tool, click lang natin yung intersection. Select 2 objects or directly on the intersection. So, click lang natin yung intersection nila para magkaroon tayo ng point. Now, ang tawag natin sa point na yan ay circumcenter ng triangle. No? Circumcenter. Now, bakit siya circumcenter? Bakit tinawag yung circumcenter? Because it's the center of the circle circumscribed to triangle PQR. No? Ibig sabihin, ng circumscribe, nasa labas siya ng triangle, pero nagpa-pass through siya dun sa vertices. No? Okay, so, pwede kong gawin yan. Circle with center through point. Select ko yung center, click ko dito, and then select ko yung one of the vertices. No? And as you can see, no, yung circle na yun, nagpa-pass through siya dun sa tatlong points. Okay?
Kahit anong shape nung triangle mo, no? Minsan sa labas siya, minsan sa loob. No? Magandang investigation yan. Kailan siya nasa labas, kailan siya nasa loob. Okay, so this is the circumcenter, the center of the circumscribed circle of the triangle. No? Okay, so as of now, hindi ko muna kakailanganin itong mga lines na to. So I will just hide them. Paano hina-hide? I-right-click mo lang yung line and then show object. Right-click and then show object. Right-click and then show object. Okay. No, ngayon, hahanapin naman natin yung tignan naman natin yung perpendicular. No, not perpendicular, but the angle bisector of the triangle. So, sa baba ng perpendicular bisector na yung angle bisector. So, para gamitin yung angle bisector, gamitin lang natin yung 3 points. So, if I want to get the angle bisector of angle Q, I just click on P, Q, and R. No? Okay, so, yan na yung aking angle bisector. Okay. If I want to get the angle bisector of angle P, I just click on Q, and then on P, and then on R. No? So, nasa gitna palagi yung kinukuha mo yung angle bisector. Next, last, we have angle bisector ng R. So, Q, R, and then P. So, anong napapansin nyo? Di ba amazing? Kasi nagmi-meet din pala sila at a point, no? Di ba? Katulad din yung circumcenter. So, ito, yung angle bisector also meet at a particular point. At ang point na yan, yes, no? Palagi yan sila nag-meet whatever the shape of your triangle. So, i-right-click natin. Ang tawag natin dyan ay incenter. Incenter of a triangle. No? Kasi tinawag na incenter kasi center siya ng circle na inscribed, no? Inscribed. So, yung isa, circumcenter kasi circumscribed. So, in center, right-click din natin tapos show object kasi hindi naman tayo kailangan ng mga lines na yun. So, the circumcenter is the intersection of the perpendicular bisectors of the sides. Yung end center is the intersection of the perpendicular bisectors of the angles. No? Siyempre, nag-usapan natin triangle palagi yan. Okay, next. In center, inscribed circle. So, nagpa-pass through siya dito sa mga sides na to. No? Ibig sabihin, yung mga sides na yan, tangent siya dun sa circle. No? Nagpa-pass through siya dito ng 1 point. Ibig sabihin, tangent siya. At ano nga ulit yung properties ng tangent ng circle? No? Pag tangent siya sa circle, ibig sabihin, yung tangent na yun is perpendicular to the radius. No? So, for example, radius to ng circle. Ibig sabihin, perpendicular siya dito sa ano na to, sa side na to. No? So, ibig sabihin, gagawa tayo ng a line which is perpendicular to this line, di ba? And passing through the incenter. No? So, kung maalala nyo, gagamitin na yung perpendicular line tool. So, I'll select the point and then the perpendicular line. Dito siya dadaan sa incenter. So, select ko yan. Tapos, select ko yung line or line segment ko siya sa perpendicular. Okay? So, that will be then magpapass through yung circle. And then, second, I will get the intersection using the intersect tool. So, dito yung center ng circle ko, dito siya magpa-pass through, dito siya tangent. This is the point of tangency. So, gagawin ko, I'll select the circle with center through point, and then, select ko yung center, and then, yan, the point of tangency.
automatic siya, magiging tangent din siya dun sa iba. So kung pwede rin ako maglagay ng dito, ng perpendicular line dito. Tapos yung point dito. Ganun din, magiging tangent din siya dito sa ibang sides. So this is the incenter. Okay, so again, kung makailangan tong line na to, I can just right click and then show object. Okay, so anong ibig sabihin nito? Mathematically, kung meron kang triangle, you can always draw, no? You can always draw a circle which passes through the 3 points. And you can also always draw, kahit anong shape ng triangle mo, a circle which is inscribed, no? Doon sa triangle. Diba? Kahit anong shape siya. Kahit anong shape, meron siyang circumscribed, tsaka meron siyang inscribed circle. No? At tinuro ko na sa inyo paano gawin yun. Para makuha o para natin magawa yung circumscribe, kukunin mo yung perpendicular bisectors and then kunin mo yung intersection. Yun magiging center ng iyong circle. No? At para kunin naman yung incenter, kunin mo yung intersection ng mga angle bisectors, and then that will be the center of your incenter or inscribed circle. Okay, so I hope meron kayo natutunan sa video na to. Kita nyo, napaka-amazing ng mathematics, no? Napaka-amazing ng geometry. May mga ganyan palang properties, no? Ng triangle. So marami pa yan, no? Actually, meron pa tayong tinatawag na Euler line, yung 9-point circle. So i-search sa internet, tapos try nyo gawin ang mga construction na yan using GeoGebra, and you'll see how amazing mathematics is. No? So gusto ko yung invite sa zip9.com, yung ating website, at siyempre gusto ko kayong i-invite din sa ating YouTube channel. Mag-subscribe kayo kasi dami nating pinopost na video every week. No? And isa pa ay marami na tayong upload na video. We have 680 already as of this recording. No? So explore lang kayo. Dami-dami yung pwedeng aralin. Maraming salamat. See you in the next tutorial.